lads! Welcome back sa aking channel! Ayan, at una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa mga laging nanonood ng aking mga videos. Kahit minsan lang ako mag-upload, parang once a week lang ako nag-upload. Maraming salamat sa mga sumusubaybay pa rin sa aking mga videos na ina-upload every week. Ayan, it's more than a week na since nung last akong nag-upload ng aking video. Ayan, kasi super busy sa trabaho, kaya ayan mga lads, wala akong time mag-upload sa aking channel ng mga bagong videos. Ayan. May good news pala ako sa inyo mga lads. Ayan, meron pala akong good news sa inyo. Tungkol sa aking Google AdSense, it's been like almost 4 months. Almost 4 months since pinadala nila yung PIN number ko. Ayan, yung Google PIN number sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas ko na in-address yung PIN address ko sa Pilipinas. Kasi dati na-monetize na ako, guys. Kung gusto niyo mapanood yung video about sa pag-cancel ko sa aking monetization. Ayan, tapos kasi dito ako sa Middle East nakatira, so dito ko na-address yung unang Google AdSense ko, tapos nung nakasahod na ako, kinancel ko yun, tapos ako sa Pilipinas, nag-reapply ulit ako, tapos in-address ko sa Pilipinas. So, almost 4 months yung inantay ko mga lads, almost 4 months yung pag-antay ko sa aking Google AdSense, and today natanggap ko yung aking Google AdSense. Ang saya-saya kasi nakaano na ako almost 4 months, tapos nakatatlong recent PIN request na ako 3 beses na. So, inaantay ko na lang yung pang 4th time para sabi ko baka mag-manual na lang ako. So, salamat naman sa Panginoon kasi nakaabot yung aking Google AdSense pins mga lab. Nakaabot yun is today ko natanggap. So, isay-saya ko talaga kasi sabi ko, salamat naman kasi nakahabol pa before mag 4 months, nakahabol pa, at least na-i-enter ko na yung aking na-verify ko na yung aking PIN number. So, ang saya-saya ako. So, yun nga, mas gaganahan na ako ulit mag-upload, mas nagkaroon ako ng mas mai-inspired na ako mag-upload kasi alam kong na-verify ko na yung aking Google AdSense, and then yun nga, kahit unti-unti yung unti-unti yung viewers ko, okay na yun kasi at least ang pinaka-importante talaga sa ating pag-vlog ay yung PIN number, 'di ba? Hangga't wala pa yung PIN number, hindi natin masasabing okay na, 'di ba? Kahit monetize na tayo, kahit hindi natin masasabi hangga't hindi natin natatanggap yung PIN number. So ayan. So ang gagawin ko today ay ipapakita ko lang sa inyo yung another collection ko ng aking sapatos. So ang isa talaga sa pinakahilig ko ay yung mangolekta ng mga sapatos. Mahilig akong mag-shopping ng mga sapatos kahit hindi ko ginagamit. Ayan, nakatago lang sila. Kasi masayang pakiramdam ko na may mga collection akong sapatos. Tapos kahit hindi ko sila nagagamit, nandun lang sila na nakatago, nakabox pa sila. Parang sarap sa pakiramdam kung yung hilig mong collection na pag-iipunan mo, tapos yung nakikita mo lang na nandun, tapos yun nga, basta masarap sa pakiramdam. So isa sa mga hilig ko, guys, ay mamili ng mga sapatos. Mahilig talaga ako sa sapatos ever since. So ayan, so ipapakita ko sa inyo yung collection ko ulit na ng sapatos. Ayan, binili ko to ng isang araw, kaya lang hindi ko pa na-i-haul, hindi ko pa na-i-vlog kasi nga busy ako sa work. So gusto ko lang i-share sa inyo. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo sa kung ano yung nabili ko ngayong Bale, ito yung yung pag-Christmas ko sa aking sarili. Charot. Ito yung nabili kong reward ko sa aking sarili this Christmas. So, late unboxing na to, guys, mga lads. Okay, late unboxing na to. Ayan, nandito pa pala yung resibo. Ayan, nandito pa pala yung resibo. Kasi nung binilihan ko yung mga kapatid ko ng mga sapatos na regalo nila. Kasi mahilig din ako magregalo ng sapatos. Kasi parang yun ang pinakamadali sa akin na regalo, yung mamili ng sapatos. Ewan ko, basta pag magregalo ako, pinakamadali talaga sa akin yung sapatos. Hindi ako nahirapang maghanap na kung anong gusto nila. So, bali binilhan ko yung kapatid ko, yung bayaw ko, yung pamangkin ko ng sapatos. So, yung pamangkin ko binilhan ko ng Nike, tapos yung bayaw ko rin
Nike, and then yung dalawa kong kapatid, binilhan ko rin. Ayun, yung dalawa kong kapatid na nandito. So, yung mga nasa Pilipinas, hindi ko pa na ano yun. So, next time na lang sila. So, ito yung binili ko para sa aking sarili. Yan, Nike. Another collection, mga lads. Ayan. Yung mga nabili ko na galing sabi ko, hindi ko pa nagagamit yun. Basta kolekta lang ako ng kolekta. Kasi gusto ko kasi pag natapos yung yung dream house ko, gusto ko talaga yung plano ko magpagawa ko ng walk-in closet kasi marami akong mga collection sapatos, mga bags, tapos mga damit. Ang dami kong mga collection talaga. When it's nakatago-tago lang. Mostly mga bago talaga yung mga bags ko, mga sapatos ko. So, ang plano ko sa aking dream house na pinapagawa ngayon, may sarili akong walk-in closet para ma-display ko. May display ko yung mga gamit ko na nandito doon sa aking dream house sa Pilipinas. Yan yung katas ng abroad, mga lads. Katas ng abroad. So, yun ang ko talaga, dream house. So, kaya yan. Lahat ng mga collection ko, bags, mga damit, mga sapatos, at saka yung mga marami pa akong collection yan, gusto kong siya. I-arrange pag natapos yung aking bahay. So, ito yung aking sapatos na nabili. Ala, huwag kang mahulog dyan. Ayan, mga lads. Ito yung aking sapatos na nabili para sa aking sarili. Ang size niya ay, size 36. Ayan. 36 yung aking size. Ayan. So, ito. Design niya. Ayan. Ang pinakagusto ko talaga dito ay dito. Yung green. Ayan. Ang ganda ng kulay, diba? Ayan. Highlights. Ganyan siya yung yung talampakan. And then, ayan. Yung likuran. Ang ganda, diba? Ang ganda. Ang pinakaano ko lang to, di ko na masyadong magustuhan ay yung sintas. Ayan. Yung sintas ay yun lang ang pinakaano ko dito. Pero pwede namang bumili ng ibang sintas kung di mo magustuhan ito. Ayan. Pwedeng palitan siya. So, ayan. Diba? Ang ganda. Tapos, ito yung ganyan siya. Ay, baliktad pala. So, ganyan siya mga lads. Yung aking bagong sapatos. So, bali ang bili ko dito, kasi ito hindi naka-sale. So, bali ang bili ko dito, magkano dati ito is 70. Dati ito 70 real. So, magkano na yung 70 real? So, bali ito 70 or something like that, 70 real or 70 real ba yun? Guys, mga ganun, mga 60 something ganun, or 60 plus na ganun. So, ayan yung yung sapatos ko na isa. And then, yung isa naman, yung isang sapatos, bale ito, hindi ito sa sa akin, ito yung para sa aking asawa na binili. Ayan, Adidas naman. Ito yung yung pamasko ko sa kanya, kaya lang wala pa siya dito. Ayan, yung pamasko ko sa kanya. Ang laki ng bags, diba? Kasi yung size kasi niya malaki. Ang size ng paa niya, either 45 to 46 kasi ang size ng niya. So, ayan, binilhan ko rin siya ng kanyang regalo, pero wala kasi siya dito. So, okay lang. So, di ba ang laki? Ayan. Super laki. Ayan. Siya. Ang ganda, di ba? Yung yan. Adidas yun. Ang laki, di ba? Super. Super. Parang yung paa ko dito, siguro kasi yung dalawang paa ko dito sa na pagsabayin. Ayan. Ito, bali, ito naka-discount yata ako dito kasi on sale yata nila ito. Naka-discount yata ako dito. So, ito, yung another sapatos na nabili ko dun sa sa aking asawa. Ayan. Diba? Ang cute. So, another collection ulit ng aking nabili. Ayan. Tapos, nung nag-Black Friday dito, hindi ko na abutan yung Black Friday nila noon. Kasi, pag yung mga ganong Black Friday dito, sobra yung discount. Kaya lang hindi ko naabutan. Kaya nung namili ako ng sapatos, hindi ako nakakuha ng discount. Kasi, normal price lang yung hindi ako nakaano sa
discount ng Black Friday. Kasi pag mga nagdi-discount sila dito, malaki yung nadi-discount, mga 75%, 50, mga ganun. Kaya lang hindi ako nakaabot sa mga sales nila. So, thanks for watching again mga lads. Ayan, maraming salamat sa mga walang sawang nanunubaybay. Nanubaybay ba yun? Na nanonood ng aking video. So, maraming salamat ulit. So, please don't forget to like and subscribe sa aking channel kung gusto nyo. Ayan, maraming salamat. God bless everyone and see you in my next video. Bye!